may munting na pong maiwanan. Yung dalawa, muntik na. Yan po sila. Frequent traveler pa naman kayo. Hindi. Sa second floor po pwesto. Second floor kami po pwesto para masaya. Ging, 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 ging. Okay, so dito kami sa... Dito ako sa baba. Mababa na kayo? Taas tayo. Hindi ka dito, doon tayo sa dulo. Dito kami sa second floor. Diyan ka pa. Oo, yan nalulula ka. Pero Hindi ka tatay sa gilid. Ano? Dito ka. Tabi kayo ng nanay. Kuya Pong, dito ka. Taas. Wala ba itong ano, rooftop? Dito na kami sa second floor ng bus. This is Hong Kong Zhuhai Macau Bridge, stretching 55 kilometers over the Pearl River Delta in southern China. Save mo ko lang po. Welcome to Disneyland!
need you by my side. Lately, I've been thinking, baby, we could get away and never look back, never look back, never look back, no, never look back, never look back, no. Grabe. Hilong-hilo kami doon. Hilong-hilo kami. Si Iron Man. Hinilo kami ni Iron Man. Masaya, masaya. Nahilo lang, nahilo lang. Wala. Saan tayo? Unfortunately, yung castle under construction or under repair. Pero sa dami ng attractions dito, di ka mauubusin.